Welcome back sa aking channel. And today's video, may tatay tayo ulit na gawin ngayon. Try natin itong calamansi and baking soda. So, sabi dito, pampaputi ito ng Kilikili. Because yung baking soda, alam naman nating lahat na marami siyang benefits sa skin natin. Pampaputi, pampakinis, exfoliator. So, ito din calamansi, whitening, kasi marami siyang vitamins, vitamin C din, na nakakapagpaganda ng kutis. Ayun, gusto kong itry siya, if e-effect ba siya sa aking kilikili. Kasi I have maitim na kilikili. Kasi diba, kapapanganak ko lang, magto 2 months old pa lang yung baby ko, so 2 months pa lang ako, magto 2 months pa lang ako nakakapanganak. So, there's a lot of discoloration happening on my kilikili. So, ipapakita ko na siya sa inyo, ha. Ano to? May madilim din. So, ayun. So, try ko. Ipapakita ko lang sa inyo para makita nyo na maitim talaga yung kilikili ko. Maraming discoloration pa, hindi pa bumabalik yung dating kilikili ko. Though, yung kilikili ko naman dati is hindi naman super maputi, ano. Medyo may madilim din siya, pero hindi naman sindilim nito. So, ipapakita ko na siya sa inyo. 1, 2, 3. So, ito yung kilikili ko. So, ayan, ang daming guhit-guhit na itim dyan. Ayan, nagpa-wax na ako. Kasi maganda rin magpa-wax ng kilikili kasi nakakatanggal siya ng dead skin. Kesa pang nag-pluck ka, tsaka pang nag-shave ka. So, ayan. Dala nung wax yung dead skin. So, maganda rin nagpapa-wax. And then, ayan. Dahil gusto kong pumati yung kilikili ko, itry natin ito. So, ang gagawin dito is itong baking soda tsaka calamansi. Ididip mo lang itong calamansi sa baking soda. Ito na lang mas malaki. Ay, kamote ko nalaglag. Ang clumsy ko, no, lagi ako nakakalaglag. Ano kapansin nyo sa mga video ko, may mga lagi nalalaglag ako. Pero anyway, tanggalin ko lang konti yung mga buto-buto ng calamansi. And then, yung calamansi, dip ko lang dito sa baking soda. Like that. And then, ipahit sa akin. So, maraming, ano yan, itim. So, this is the first time na itry ko pa rin siya. So, ayan. Try natin if i-effect. Ayan. Kuskus mo lang ng ganyan. Wow. Wala, natunog siya. Parang acid. Tsara. Kasi nga acid to citrus to calamansi. So, ayan. Sana mag-effect siya. Ayan. So, ito, hindi lang siya pampaputi, pampatanggal din siya ng chismis na amoy sa kilikili. So, ayan. Tumutunog siya mga mahal. Shhh! Ganun. Ay, parang nagbukas ka ng soft drinks. Parang ganun yung tunog niya. Pero mild lang.
Lagyan pa natin ng baking soda. Damihan natin ng baking soda. Pagkatapos may ipahid yung juice ng calamansi, yung pure. Iset mo siya ng powder. Makeup tutorial. Ilagay mo siya ng maraming baking soda and then yan. I-cover mo yung kilikili. Ayan. So, literal mga Mars, hindi pa ako naliligo talaga. Ayan. Dahil gusto ko itong itry. Ayan. Siguro tama na yan, ano? Ayan. So, ito na siya. Yung isa naman na calamansi. Ayan natin dito. I-dip ulit natin. Like that. Like that. May timpong isa, no? Ayan. After nyan, ibabad nyo lang siya dyan ng mga ilang minuto. Try ko muna 5 minutes and then kapag kinaya ko, pa-extend ko siya and then mga 10 minutes. Ganun. Kapag kaya pa, extend siya maximum ng 30 minutes. Sana kayanin ko ng hanggang 30 minutes. Sana hindi ako makafeel ng medyo mahaptin, medyo makati. Para mababad ko siya ng 30 minutes. Kasi parang feeling ko yun yung max allowable na pwede mo siyang ibabad sa kilikili mo. Pero in my opinion lang naman yun na pag pinagtagal nyo naman kasi ng isang oras yan, baka naman may irritate na umamula yung kilikili. Tapos eventually mangitim din siya. So babad ko lang siya dyan ng 5 minutes muna, then pag kaya ko gawin kong 10 minutes, then pag kaya pa gawin kong 20, then pag kaya pa gawin kong 30 minutes, pero max na yung 30 minutes. So babad ko lang siya and then babalik ako later kapag maliligo na ako kasi hindi pa talaga ako naliligo. Okay? Anong oras na ba ngayon? Tingnan ko anong oras na. 8:20 na. So, 20, 30, 40, 50. Babalik ako mga 8:50. Kakain lang ako. And then, papakita ko sa inyo kung anong naging itsura niya after 5, 10, 20 minutes. Basta, max ko na yung 30 minutes. Ayan. Babalikan ko na kayo kapag decided na akong i-wash siya. It's either 5 or 10, 20, 30 minutes. So, yeah. Ayan. Gonna eat lang and then babalikan ko na habang maliligo na ako. Hello guys, I'm back. Nagpalit ako ng damit kasi may kinausap ko sa labas. Nahiya naman ako pakita na nakasando. Tapos may puti-puti sa kilikili ko na ganyan, di ba? Nakakaya. Kaya nagpalit ako ng damit. So, anon. Ito na, lumagpas din ako ng 30 minutes. Ano na, past 9 na. Kanina 8:20. So, dapat 8:50, di ba? Ano na, 9:10 na. So, 59. Hala! 30, 40, 50 minutes siyang nakababad sa kilikili ko. Kasi may kumausap na sa akin sa labas. Anyway, ito na, maliligo na ako. Tapos, babalikan ko kayo mamaya if anong pakiramdam or kung ano na nangyari. Pero, syempre, I'm aware na hindi naman to instant, ano? So, gagawin ko siya ng mga every other day or every 3 days and then bibigyan ko kayo ng update then after a month. Okay? Hello guys, nakaligo na ako. So far, ito yung itsura ng kilikili ko. Wala pa namang improvement kasi ngayon ko palang sinatry. So marami pa rin yung mga guhit-guhit ng ganyan. Like, kasi yung kilikili ko again. Kasi, nabuntis ako, nanganak ako. So ayan, marami pa siyang discoloration. So ayan pa yung mga guhit-guhit na yan. So, first time ko siya ngayon. Gagawin ko siya ulit sa isang araw kasi gagawin ko lang siya every other day. Ayan siya. Ay, pa talaga siya. Ayan. Kapila. Pinuwasan ko yung ilaw ko ha. Tinanggal ko yung ilaw ko doon sa harap ko. Nasa gilid lang. Kaya masyadong maliwanag doon sa side na yan. Kasi gusto ko pakita nyo talagang itsura. Kasi kanina parang sobrang maputi kasi
masyadong maliwanag, hindi masyadong makita yung itim-itim, kaya ayan. Magbibigay ako ng update every now and then kada gamit ko nito para makita nyo if nag-i-improve ba unti-unti yung aking kilikili. So, ayun lang. Salamat sa panonood ngayon. Sabay-sabay nating malalaman ang kalalabasan ng kilikili. Sabay-sabay nating malalaman ang resulta ng pampaputi ng aking kilikili na ito sa mga susunod na video ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana mag-subscribe kayo para ma-update kayo kung effective ba yung tinry ko o hindi, at kung bumuti ba yung kilikili ko o hindi. So, mag-subscribe na kayo ngayon, i-hit niyo yung bell button para ma-notify kayo kapag mag-upload ako ng bagong video. And salamat sa panonood! Thank you for watching. Goodbye!